Morning guys. Luto na tayo ng alas 8 na. Ang sarap kapag walang pasok eh, no? Alas 8 ka gigising. Ayun. Bigyan ko lang ng tong mga doggies. Siguro siya kasi nilakad ni daddy. Sipok natin. Ayan, tapos magluluto ko nito. Ulam burger yung smoked longganisa. Sana masarap. Kasi isa lang talagang longganisa guys, yung yung nasarapan ko. Yung natikman kong masarap na masarap talaga. Yun yung sa palengke. Homemade yun eh, nung tenant dun sa palengke. Kasi wala na eh. Ang tagal na wala actually. Pero yun talaga, the best talaga yun guys. Kasi usually kapag longganisang palengke, di ba, kadiri. Kasi yung mga langaw, makikita mo yun. Sa bahay mismo nila ay ginagawa. Tapos yung preparation talaga nila sobrang linis. Makita nyo, sabi mo, paano naman nalaman? Nakapunta na ako sa bahay nila. O yun. Tapos talaga, tapos yung Ricardo, lasang-lasa mo. Lalo na yung bawang. So kapag niluto mo, sobrang bango talaga. So ayun, tapos hindi siya puro taba, 'di ba? Usually kapag longganisa, karamihan diyan eh. Yung mga tira-tirang meat, yun ang ginigiling ng mga owner, tapos yung ginagawa nila longganisa, yun hindi talagang yung magandang part ng ng baboy, magandang part ng tama, yung mga malaman, yun ang ginagawa nila, kaya sobrang sobrang sarap, tsaka sobrang bango. So yun lang talaga, tapos ang lalaki pa, as in ang lalaki nung yun din ang tinitinda namin kasi may canteen kami before, diba? So sa kanila kami bumibili yung tinitinda namin. So kaya nga wala sila. Sana pala binisnes na lang nila yun. Nag-ano na lang sila. Na, tawag na? Baka sakaling masikat pa sila sa sa Pampangas best. Kasi the best talaga yung nila. Yung longganisa nila. So, ayun lang. May makwento na naman tayo. Magang kay ganda. Hinaluan ko lang guys ng nitong multivitamins nila na Papi MVP. Ayan, 5 ml sila. Mga adult naman na. Miggy, come on, baby. Poknat! Mamaya si Junior, tsaka si Groot. Yehey! Okay na naman yung balat niya, Poknat. Tiyagaan lang talaga. Tapos, kailangan nito talaga, guys, bantayan kasi nakakababa. Kinakain niya yung pagkain ng pusa. Yung pagkain ng pusa, mga isda eh. Malansa. Hello, patong Poknat na to. Ang bilis naman niya. Tingnan mo. Ano na yung paa mo. Si Maggie nga, lang, uminom mo. So, talaga Poknat, wala kang wala kang poise lagi. Huwag mo nang tapakan. Applyan ko ng Amaze Bomb yung niya. Wala, ininom niya pa. Huwag natandami mo talagang uminom. Ano ka ba? Dahan-dahan naman. Applyan ko ng Amaze Bomb ba sakaling pumuti. Na-finish mo, Maggie? Hindi man eh. Wala na, ininom na tuloy ni Poknat. Ikaw, gusto mo inumin? Ha? Kuha ka natin, timplang kita Energen. Nanon siya ng Simpson. Nag-aalmusal na yung mag-ama ko, guys. Guys. Ayun, pupunta muna akong palengke kasi bibili akong palengke ba or Pure Gold? Pure Gold kasi alam mo yung mas napansin ko, mas matagal bumaho yung mga meat na nandun sa meat section ng supermarket kaysa sa palengke. Siguro dahil sa palengke hindi pa nila langaw yung ganon. Pero hindi naman sa nag-iinarte guys. Siguro kung tawag dito, makukonsume nyo agad, pwede naman sa palengke. Kaso ako ini-stock ko gawa ng hindi ako everyday na pupuntang palengke nga, ganun. So, gusto ko may stock ako sa ref. So, saan ako bibili? Sa Pure Gold ng pagkain ng dogs. Yun lang naman ang sasabihin ko. So, ayun, mag-ano lang tayo.
mag day cream lang. Okay na yung skin ko, diba? Talagang pinipilit ko kayong maniwala na okay na yung skin ko, guys. Ay, mali. Tignan mo na pala ang aking collagen. Adik lang sa collagen, guys. Gel type na serum. Yan. Although may ano pa ako, yung mga pasalpot-salpot na pimple. Pero, wala na yung mga sumpa. Natyaga. Ayun. Tapos patutuyuin ko muna to. Bago ako mag-apply ng day cream. Kasi lalabas tayo. May ginit na. Sayang. Pag skincare. Hindi tayo maglalagay ng day cream. Or yung sunblock. Yun. So, palit muna ako ng damit. Nakapantulog pa ako eh. Tapos, ayusin namin yun yung, Chris, yung kwarto. Lalagay namin yung yung curtain rod. Tapos, mag-drill si daddy. Kinilabutan ako, guys. Kasi, magbibihis na sana ako, diba? Nag-check ako ng Facebook. Nakita ko sa, nakatag si Sel sa post. Tapos, yung asawa niya, parang RIP daw. Di sabi ko, parang baka baka joke lang. Di binasa ko yung mga comments nga. Asawa nga ni Sel, Diyos ko, nanginginig pa yung kamay ko, guys. Kaloka. Yung yung pupunta dito, yung nakikisleep over dito kapag ka Sunday. Ay, grabe ko ba ko. Tapos tinawagan ko na din si Sel para nga i-confirm. Ayun, iyak ng iyak. Tapos baka hindi na daw siya makabalik. So sabi ko, pinapakalma ko muna. Sabi ko, sige Sel, asikasuhin mo muna yung yung asawa mo. Kaloka. Na daw, na aksidente daw sa motor. Kagabi daw. So talagang mga motor na to, parang nagbago tuloy ang isip ko. Ayoko na bumili ng motor. Talagang pangunahing yun eh. Yung disgrasya talaga, takaw sa disgrasya mga motor eh. Nakakaloka. Pabalik na sila eh. Dapat pabalik na sila ngayong mag-asawa sa dito sa Maynila kasi may trabaho din yun eh. Antakin mo yan. I am home na, guys. Di ko nadala yung yung itong camera. So, ayun, birthday din pala ngayon ni Mika. Ayun, sunod-sunod kami January. Ako, si Mika, tapos 8 yung uncle ko, yung bunso nila mama. Tapos 15 si Mark, and then 30 si Dayan. So, 5 kaming January, guys, na magpa-birthday. So, birthday nga ni Mika. Happy birthday, Mik! Ayun, be healthy and be a good mother to Lucia. Alam ko naman yan. Palalakahin mo ng mabuti yung anak mo. Hindi katulad mo pasaway kila mama. Joke lang. So, ayun guys. Nagano na ako. Sa Pure Gold nga ako pumunta. And, nakakatakot tong Daddy! Meron ditong fly, pasuyo nga muna nito. Fly trap? Fly paper? Kasi di nawawala ng dito, langaw eh. So, ayun. Bumili na ako ng medyo marami-rami na, meat stocks para until Monday ata aabot para sa mga dogs and para sa amin. So, ayun. And ito, nachos kasi may dyan eh. May chicken na ko dyan. Chicken, giniling. So, ilalagay ko rito. Total, Sabado naman eh. Pag kami mamaya ni Daddy habang nanonood ng movie. Yun, and baby potatoes. Tapos, munggo, labo. Ayan. Mas masarap kayo yung munggo na labo kaysa yung makintab. Kasi mas yung mas creamy. Pag creamy talaga. Mas malinamnam kapag niluto. Tapos, syempre, yung niya, yung nilalagay sa kanya, ang palaya tops. Tapos, bumili ako ng danggit. Ayan. Ko na lang i-haul ko na lang kasi di ko nadala eh. Tapos, syempre, ang palaya, tagal-tagal na ako din nakakain ng palaya. Gusto ko siyang igisa sa itlog or
Pwede din to guys, ensalada. Sarap na ito sa ensalada. Kaso ang kapartner niya kapag nag-ensalada kayo is either pritong isda or pritong isda guys. Walang isda eh. So yun. And then ito, bell pepper. Tapos sili. Kasi wala na akong sili. Alam ko, sinabi ko magbabawas na ako sa maanghang. Pero di ko kaya totaling walang guys, walang anghang. So, ayun. And then, yung ano ba to? Dulong or dilis. Maliliit lang. Yan. And carrot. Yung anak ko wala. Tumakas daw, sabi ni daddy. Naliligo siya. So, ayun. Few lang din. Ito, panglinis sa CR, fly trap, tapos mga sabon na panlaba, and sponges. And here we have, let's check. Ano to? Giniling na baboy. Puro giniling lang naman to halos eh. Tapos ito yung spare ribs. Ilalagay ko siya sa pag nagluto ako ng munggo. And then I have beef. Ata to? Yes, beef. Pang steak. Para kay... And then, menudo cut. Ayan. Pang gisa-gisa. Tapos, more meat na giniling. Ayun, half-half lang. Kasi sa sa doggies. Tapos, ito, tag 1 kilo. Kasi mura lang naman to. Ito yung gizzard. Ayan. Ano siya? 70 pesos 1 kilo. So, tag 1 kilo na binili ko, 2 kilo. And, beef laman. Gagawa ko ng ano ba yun? Hindi favorito na na beef. Na ulam. Nakalimutan ko guys. Pag naalala ko, sasabihin ko sa inyo. So, yun. Ko lang to. Ipasok lahat. Ay, may extend yung ko guys. Yung pagiging homemaker, housekeeper ko. Ayun. Kaya naman, kaso syempre, nangihinayang pa din ako na hindi agad makakabalik si Sel. Pero naintindihan ko guys. Ayun. And bibigyan ko muna siya ng ng time para mag-grieve nga kahit 2 months. Ayun, para maka-adjust yung kalooban niya. Ang naawa ako kay Vicky kasi sobrang bata pa ni Vicky. 4 years old lang, diba? And makatatay din pati yun eh. So, kapag ka nandito yung papa nun, talagang super yakap siya lagi sa papa niya. Ayun, and madami pa silang dito, madami pa silang damit. As in, kasi yung balak naman talagang hindi natin inaasahan guys yung mga pangyayari, diba? Kasi yung balak lang naman nila is mag-spend ng Christmas and New Year nga dun sa sa 2 anak nila sa Bicol. So, ayan. Hindi inaasang pangyayari guys. Nakakalungkot. Mabigat din sa loob ko kasi diba, hindi na rin iba sa akin si Sel, pamilya na tulong ko sa kanya. So, kaya sobrang matigla din ako. Ayan, mabigat din sa kalooban ko. Siyempre, nararamdaman ko yung sitwasyon niya na, diba, mawawalan ka ng katuwang, ng asawa, yung tatay mo, mga anak mo, mawawalan ng ama. Siyempre, parang lahat na sa'yo, na ikaw na papasan. So, nakakalungkot. Kaya, bigyan natin siya ng time, guys. Talagang ipo-pursue ko siya na makabalik talaga sa akin kahit na taasan ko yung sahod niya. Kung ano mga kondisyon niya, and willing akong pag-aralin si Kay. Which is yun naman talaga yung bala ko. Sabi ko nga, pagbalik niya is dalhin na yung birth certificate ni Kay kasi after summer ma-enroll na namin dito. Kasi magpa-5 na si BK ngayong March eh. So, ayun. Sana, let's see guys, balitaan ko kayo kung ano magiging desisyon ni Maricel dyan. Ayun. At magsisindi akong kandila mamaya sa labas kasi, di ba, pumupunta yun dito. And nakikitulong din. So, hindi naman ako natatakot kaso yung makaano man lang sa soul niya, di ba? Rest in peace. So, ayun lang. Kain tayo guys. Ano? Ay, nakita na solo. Wala si kakawate. Narinig yung sound trip niya.
Yun niya lang daw na solo, kaloka. Anyway, lunchtime na guys, alas 12 na. Breakfast ko pa lang to. Lunch na nila daddy. Yung anak namin, nako, wala na naman, tumakas na naman. Nag-computer na naman siguro dyan sa baba. Ubus na naman pera nun. Na-check mo ba yung alkansya niya? Hindi. Yung mga pinamas ko niya. Nandiyan naman nakita ko pa yung buong 500 niya. Kasi yung mga barya-barya ako. Batang talaga. Inuubos lang namin guys yung mga ulam kagabi. Tinake out namin. Ang sarap nung ano yung sinugba na tuna. Tuna ba yun? Sa Dentios. Ang sarap. Kasi yung ano, yung pusit expected ko ano eh. Yung may laman sa loob. Pinasabog daw. Sa ano, pasunog pa. Rubber rice na siya. Pero masarap yung ibang ano, ibang sinugba. Lalo na yung ano, all-time fave yata namin to dun eh. Sisig. Dekot ako. Pabalik yung si Chris kapag nagutom na. Ganoon naman yun eh. So sabi ko lang sa kanya, wag lalayo. Andiyan lang yun sa baba. Kain tayo. Hanip talaga yung ano mo. Tagtag mo eh. Ano nagbabadya ka? Kain tayo guys. Mapawusyon to kalbo natin. Na yung ano guys, yung maling cheque. Ayun, tapos napalitan ko na rin siya. May kulang pa. Ano? Ano? Ito daw? Kailangan niya pa to. Gusto mo pati to eh. Bigay mo na sa kanya. Thank you, Ronald. Ayun. Tapos nag-edit lang ako ng vlog, guys. And then, alis kami kasi magkakanvas ako ng motor nga. Alam ko sinabi ko kanina parang ayoko ng motor. Kaso, kailangan eh. Hindi pwedeng hindi ako bumili. Magdodoble ingat na sabi ko kay Jepoy. Please lang, Japong. Pati, si Jo pala muna guys yung maghahatid. Kasi si Jo, gentle yan eh. Si Japong kasasero minsan. Pinagalitan nga siya kanina ni mama eh. Sabi niya, doble ingat, huwag kayong kasasera, ganyan-ganyan. Pati si Nenny at ako, parang ayoko tuloy mag-motor. Pero, okay lang naman din kumamit ng motor, guys, as long as na maging responsable motorista, diba? So, and then, hindi kasi may iwasan eh, kahit anong ingat mo minsan, yung aksidente nandyan lang. Kaya, always pray bago bumiyahe. Importante yun. So, anyway, yun nga, check kami din siya po ng unit ng motor namin. And nagawa ko na dito sa ang ingay naman yan anak. Ayan siya. Ayan. Dati pa rin, inano lang. Kag dito parang inilalim lang namin. Okay na yan. Wata lang naman ni Chris Polo eh. Iano mo kaya para hindi ko masyadong silaw. Di, silaw na nga ako. Ganta mo muna. Ayun, yan. Yan. O, diba? Bango no, bango ng kwarto mo, 'di ba? Thank you kay Mama. Ha? Mama. Yan, mami. Nakakaloka. Gusto niya, mami, patulog naman dito sa inyo. Ang bango-bango ng kwarto niya, bango-bango ng ng unan niyo. So, ayun lang sinasabi ko sa kanya, maligo lagi. Katulad ngayon, naligo siya. So, okay naman. Nagpabango ka? Yan, para kasi yung cost din ng pagbaho ng higaan, diba? Lalo na sa mga bagets, alam mo na yun. Yung pawisan, biglang hihiga, yung tapos hindi magpapalit ng damit. So, matututo din yung bata yan. Dito nilagay ni daddy, oh. Ang dami ng mga maliliit na lumilipad-lipad. Tapos may dalawang langaw. Ayan. Ano yan yung ano pa rin? Ay, wow! Andyan si Grutay. Wow! Na-press ko. Kalilinis ko lang kasi ng CR, guys. And kinabit ko na yung ayan. Para kahit bukas siya, hindi kita yung inidoro. Thank you! Sa mga nag-suggest. So, ay matagal na yung suggestion. Di pa lang ako nakabili ng kortina na yan. So, kagabi ko na naman. Kaya, yan, kinabit ko na agad. And maganda siya, guys, kasi siya. Sige na, Groot! Diyan ka lang, baby. Sige na, sige na. Sige na, diyan ka lang. Dali na. Sige na. Diyan ka lang. Papreskohan ka. Ayun, maganda siya. Makapal siya. Hindi siya yung lang. Para siyang katsa.
Tapos may ano pa, yung mga design pa. Ayan, mapa. Mapa. Bumalik tuloy si mama. Merienda kasi kami. Dinner na pala. Ayun, chicken nga ito, May. Ito sa'yo. Ano yan? Ano, tawag dito? Chicken na may ano. Ito, ano to? Chicken lang yan, akin yan. Kaya naghahanap ako ng rice. Asan yung rice ko? Dito na lang. Sige. Pasaw. Ayan. Wala si Mika, wala yung birthday girl eh. Hinabol ka pa tuloy ni Pep. Sige na, me. You may go na, mama. Thank you. Hindi, paano na paano? Sa escalator. Nandiyan pala. Sige. Kain tayo, guys. Yan, di na kami natuloy ni Japong sa ano. Sa motor. Sniper. Balik na si mama. Inan na lang niya. Tinake out niya na lang para sabay daw sila ni Papa. Sweet talaga ni mama eh. Lagi pa rin ano, concerned kay Papa. Charot. Muna yun ah. Ha? Bago naman na rin. Wala si Mickey. Umalis na agad. May sinat daw kasi si Ching Ching. Ano magaganyan na din ako? Hala? Anong ano? No. Sabi ko sa'yo, mag-vlog ka na. Bakit di ba ang hang? Ay! Namutang ko. Sabi sa'yo eh. Pero na yan. Nasili naman din ah. Eh, Yung kilabuyo. Latayin mo na lang. Eh? Huwag mong gumangaya ka ano. talo. Okay na yan. Laman tiyan din yan. Sakal punch yan. Kinakain lang yung sili. Wala po candy. Tapos, si Uncle, no, kailan si Uncle? 7? 8? Birthday ni Uncle. Hoy? Oo. Oh? Tapos, tapos si Dagol. Si Mark. Dagol talaga. Ang layo sana niya. Dagol. Ako si Lola na. Si Lolo, 10? 18. 18. Tapos, Ako. oo na. Yay, saan tayo? Sisili na nga lang ako. Dito na lang. Lusot na lang yung sili. Kaya nga eh. Gising na yung bata, oh. Nakita na lang namin nandyan, oh. Naglalakad na papunta rito, eh. Lasing-lasing ko siya eh. Bukas! Ha? Hi! Shula! Halika na, dali. Tira mo na sarili mo. Hi, guys! Oh. Hi, guys! Ay, Diyos. Ayaw pa yung kunwari pa yung. Ay, Diyos. Uy! Uy! Oh. Dili na. Ay, mabigyan na, guys. Uy! Uy, ang pogi! Sino ang batang yan, Pogi? Uy, ang pogi! Ay! Oh, kiss na sa guys, kiss na. Kiss, kiss. Ay! Kiss na sa guys, kiss na, kiss na, kiss na, kiss na. Ay, galing ah! Dami kisses kay Luca ni Lucas ah. Ay! Bigyan mo sila. Bigyan mo. Hingi daw ang Bigay. guys. Hingi na, dali. Bango nga, bango-bango naman yan. Bango! Gwapo oh. Oh. Ay, Sino ka mukha? thank you ka dun sa ano, nagbigay ng ano sa'yo. Tito Julius. Thank you po sa toy. Hey. Tapos kay Ching Ching din po. Thank you. Sinong Pogi? Sino ka mukha mo? Mama, Dada? Mama! Mama ba? Mama! Tingin. Mama? Mama, Dada? O, kiss na sa guys ulit, kiss. Kiss. Oh! Subo. O, kiss na sa guys ulit. Oh. Ay, thank you! Gwapo-gwapo. Ang dami niya ng tito. Parang kailan lang. Hindi naman yan. Oh, kiss mo daw. Kiss daw sa Pogi. Kiss daw sa Pogi. Ooh, sabi mo, ooh, sabi mo, ooh. Ooh, doon na. Ooh. Ooh. Ay, di pa nagbe-bless kay Tata. Bless na kay Tata. Bless. Bless na kay Tata. Bless na. Bless. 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 Yun. Ih, gwapo naman yan. Isa marunong na siya. The name, the father, the son. Talaga? Dali, in the name of the Father. Dasal tayo, dali. Pray. Dali na. Pray. Nakita niya kasi sarili niya. Gwapong-gwapo din sa sarili niya eh.
Cheese is a... Ooh! Dali na! Una! Dali! Jesus! Kalbo. Tangos ng ilong. Kalbo. Kalbo. Yee! O, bye-bye na, bye-bye! Bye-bye po. Okay, salit, bye-bye na! Boom! Ang cute-cute na, grabe! Kaloka kayo. Magkikake pa si Miray. Ito si ate. Di man lang nag-ano. Naganda, wag na, matanda na tayo eh. No, Cash? 30. 1. 34 ka na eh. Uy, grabe siya. 35. Uy, grabe naman kayo. Huwag na naman masyadong ano. Wala kayong sweldo isang buwan na. Tandaan nyo. Hindi, 29. 18. Kasi 18 yan eh. Sabay. 18 eh. Mga plastic na mga ito eh. Siyempre, meron na walang sahod. Naloko ako, Cash. Uy, 18 plus 18. 36, ganun pa rin. Ay, next. Hindi, pag nag-36 ako, magdidibo ko, guys. Char! Ate. Uy, di ako nakapagdibo. Grabe Wala ka. naman nakaranas sa magdibo eh. Oo nga. Oo. Pero okay lang. Pero maghahanda ako pag nag-36 ako. Okay lang magdibon. Dibo ka? O, tapos may kutilya. Sabi na oh. Ano, 36 flowers. na rin yun. 36 roses. Kaloka. Ang dami, no? Hey! Hey! Sige na, sige na. Ito yung ano ko. Siya yung date ko. Ikaw, Cash na. Sayaw mo tata na. Sayo mo sa tata. 36 ka matangkad pa sa'yo. Oo nga eh. Mga shits Kaya si Chris no, so Mm. Gwapo, gwapo, gwapo. Eh, ano lang namin to guys. Tabi na. Space. Tabi na. Itago na. Nagtanggal na ako ng ano eh, ng Christmas tree, yung tatlong, ano ba to? Nutcracker. Tsaka, basta lahat ng Christmas decor. Pwera dun yung, pwera yung sa ano, sa salamin kasi sabi ni Daddy, palit-palitan na lang daw ng ano, ng pag summer yung mga prutas. Ganun. Tapos, February, mga heart-heart. Andiyan pala yan eh. Ba't mo tinago yan dyan? Yes, ayaw mong gamitin. Ayan. Yan, binalot ko lang siya ng ano, plastic. Tapos tinapan ko. Ayan, ito yung Christmas tree ko. Aking munting, ala, Christmas tree. Tapos ayan na yung wreath. Umuha ka dyan, ano naman, tanggal yung plastic. Buti na lang madaming ano dito, storage. Ano yun, may ano? Saksakan dyan? Wala. Hindi, ayun na, sa gilid. O, tubo. Sa CR. Hindi pwede siya na. Mga pareho. Siguro O, yan. Para sa ano, sunod na Pasko. Baka lababo. Hindi kaya lababo. Ay, hindi rin yun. tubig yan. Tubig. Ah, okay. Yun. Pag gagamitin sa next holiday, tanggalin na lang sa ano. Sa plastic. Kaya napakain ko na rin siya. Ayan si Ronald, tsaka si Chris. Boom! Wala, busy sila. Map! Dead ma tayo. Wait lang. Ayun, dito, tinanggal ko na yung, pati yung bulaklak dito, papalitan ko siya ng panibago. Doon yung ano eh, Christmas tree. Ngayon lang kayo patanggal ni Daddy. Hanggang ano pa daw yan, Chinese New Year. Hindi ka naman Chinese eh. Na-ship na rin daw pala guys, yung ano, yung pinagawa ko nito. Yung nasira, yung para dito. Na-ship na daw sabi nung ano, nung may-ari ng Winlin Home Store. Ay, lagi ko nakakalimutan guys yung ano, ilagay sa, sabi ko sa description box ilalagay, no? I forgot. Pag dumating na lang, para may lagay ko sa, ano, sa may screen nyo kung saan ko siya na papagawa. Tapos, yung second na, yung pamalit dito is printed yung kinuha ko. Tapos, ano, yung cotton kasi.
So sabi ko, yun na lang. Kasi dapat ano, 'di ba, parang chocolate brown lang para maiba lang yung kulay. Eh nag-ask ako, sabi ko kung may ano printed. So meron naman daw. So, ayun, excited na ako. Nakaka-addict. Pero hanggang dalawa lang kasi OA naman kung magpapagawa pa ako ng pangatlong ano, pamadit. So, hanggang dalawa lang, palit-palitan. Pero depende kapag ka nagsawa tayo sa ano, sa pamalit na yan, pagawa tayo ulit. Ayun, magandang klase din yung gawa nila. Kaya, umulit ako. So, yun. Abangan natin tomorrow or maybe next day yung dating nun. And, ano ba? Wala din na siguro kami magdi-dinner. Ako nag-dinner ako sa ano eh. Doon sa store. Meriend dinner. Kayo, Daddy? Kulang. Sabi pagkatapos ng dapat kasama dapat ng double cheese. Alaki. Sabi mo, double cheese lang eh. Ayun. Hugasan ko lang ito pinagkainan ng dogs. And manonood ako ng ano, 2 araw na ata akong hindi nakanood nung ano eh, nung Korean novela. So maghugas na tayo. Si Groot! Pakipasok na si Groot di! Nakakain naman eh. Dali na. Nagsindi lang ako guys ng kandila para sa ano, sa asawa ni Sel kasi dyan yung lagi nakaupo. Hindi naman siya ilag sa akin, pero nahihiya lang siguro. Alam mo yun, yung minsan lang siya pumasok dito na pag nandito ako. Pero mabait yun. Mabait niya asawa ni Sel. Ayun. And then, lagi lang siya dyan sa, ano, sa may hagdan. Sabi ko, Sel, bakit lagi hindi pinapapasok yung asawa mo? Tapos pag kumakain kami, pinapasabay ko, nahihiya. So, ayun. Ayun guys, wala na tayong gagawin na naman. Kaya mag-good night na tayo kasi kailangan basa-basa pa. Mamaya na ako mag-rejuve. Kasi may ano ako, yun o. May isa akong active. Tapos ito tuyo naman na. So, ayun. Mag-edit na ako habang kakain pa si Daddy. Tapos matulog na kami kasi maglalaba ako bukas. Linggo na bukas, Monday. Ayun, seryoso na talaga. Back to school na sila, Chris. So, ayun, good night. See you bukas. Kalbo. Good night na. Ayun, tapos dito si ano, si Chris, siya si Ronald. Siya si Poknat.